Hi Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Maru. Ayan na naman, itago na Oo naman. nga eh. Itago na natin sa pangalang Maru. Short for Marupok. Isa po ako sa napakarami ninyong gay tambalanista since 2009. Ay! Tamba Larina! Hindi ka tambalanista, kundi Tambalarina! Ayan. Active ako sa Twitter and for months, meron akong nakachat. We got to know each other. The attraction was obviously there simula pa lang and habang nakikilala namin ang isa't isa, we liked each other more. Finally, nag-decide kaming magkita. Dahil likas na mapusok, hindi Akesh papayag na walang kemerot na magaganap. Sa unang pagkakataon. Siyempre, marupok nga eh. Tapos likas na mapusok. Ayan. Marupok na marumapu. Lahat na. So nag-check-in kami agad sa hotel. Ako ang nagbayad. Hindi lang ng hotel, kundi pati ng pagkain. Ganun talaga pag may ganap. Matuloy lang ikaw na magbayad. Kailangan mo mag-invest, di ba? Ganun talaga. Mag-invest sa buttered chicken, tsaka Yan sa pansit. Ganun. Ba't alam mo? Syempre, partner, lagi tayo nag-order dyan. Okay. Dito tayo nag-order. Ano ba, parang mali yata. Nag-order tayo niyan. Kasi pwede naman magpa-deliver outside. Okay. Hindi lang yung mga naka-check-in ang nakakatikim niya. I Pwede ka rin see. dagdag kaalaman po yan. So kung halimbawa curious kayo, ayaw nyo pumasok, 'di ba? Kasi wala namang kayong kasama. Ganyan, ayaw niya rin maging marupok at mapusok. Yan. Pwede pa, dagdag kaalaman na pwede kayo magpa-deliver ng food. Kung ano kayo, kung curious kayo sa pancit at buttered chicken ng okay. mahal kita. Kasi yun po talaga yung Dito guaranteed. po sa Pasay, malapit sa EDSA. Yan ang guaranteed na masarap ang buttered chicken. Kaya naman po, birthday na ni Chuper bukas. Baka naman po pwede magpadala. Actually, nakatikim na tayo ng Oo buttered nga, chicken kasi nga nila. nag-order Sarap tayo nila. eh. Oo. Ganun. So anyways, daming paliwanag. Daming paliwanag. Di Chuper. Pero sana po magpadala po kayo kasi birthday niya po bukas. Para hindi na siya mag-check-in. Pwede ka mag-check-in, partner. Pwede din kasi naman. take out mo na lang ako. Makatikim lang ng buttered chicken. Again, yan. oo. Eto na. Ako nga ang nagbayad, hindi lang ng hotel, pati na din ng pagkain. Hindi siya super gwapo, pero mabait at maalaga, kaya carry na. Isa lang ang issue ko talaga. Tuwing magka-kemerut kami. Parang, teka, hindi bagay yung tugtog ko. Palitan mo, teka. Ayan. Isa lang ang issue ko talaga. Tuwing magki-kemerut kami, nagpapabayad si kuya. Givenchy ko naman ang asking rate niya. Give na give. Pakiramdam ko nga lang, ginawa na niyang karir. Nagpaka-NBI ako at inimbestigahan ko yung mga naka-chat at naka-kemerut niya dati. To my surprise, wala daw bayarang nagaganap sa kanila after. Lugi! Lugi! Nasaktan ako ng slight. Feeling ko unfair. Bakit yung iba libre? Ako may bayad. Wala man lang discount. Walang promo. Walang special offer. Walang 11-11. Walang 12-12, partner. Full price lagi. Hindi ko mag-gets kung bakit ganoon tambalan. Kayo ba gets nyo? Bakit ganoon? Dahil na-hurt ako, sinubukan kong iwasan. Deadma ang drama. Kaya alam mo ka akong tanga, hindi ko kaya. Dahil nga ako si marupok ako, hindi ko na ma-undo ang lalim ng feelings ko for him. Gusto ko nang itigil, pero hindi ko magawa. Salamat Nicole and Chris sa pagbasa ng aking kwento. Sana po ay magkaroon ako ng matinding willpower na lumayo bago maubos ang kabuhayan ko sa kakabayad sa kanya. Tuwing may engkwentro kami.
Ang inyong tambalanista for infinity and beyond, Maru. Yan kasi. Na-imagine namin yung ano mo yung paano ka nagkukumahog Oo pag nga weekdays tapos kasi kunyari magkikita kayo ng weekend. Ayan. So kailangan mong kumayod Correct, kasi may babayaran bayad. ka. Ibabayaran ka kasi. Magbabayad ka kasi sa weekend. Nakakaloka. Hindi ko kinakaya yung mga May ganap pagbayad. eh. Hindi, alam mo, well, hindi ko alam kung bakit. Unfortunately, parang that's not a good sign, Maru. Kasi, although, sabi mo, parang lumalalim na yung feelings mo for him, yung mga ganong klase mga eksena, Maru, gusto mo lagi ka nang magbayad? Parang there's something wrong with that eh. Sabi mo nga, na-discover mo, di ba, na yung mga dati niyang mga nakarelasyon at dati niyang mga nakachat at dati niyang nakakemerot, walang bayad. So bakit sila libre, ikaw may bayad, di ba? Siguro ngayon, at maybe noon, hindi siya gipit, di ba? Ngayon, gipit na siya, di ba? Ginagawa lang naman niya ng mga gipit, di ba? Nag-level up din yung pangangailangan niya. So nakita niyang ikaw yung pwede. Correct. Ikaw yung hinihiling niya sa kanyang mga dasal. 'Di ba? Ikaw ang answered prayer niya. So pwede mo tingnan sa aspetong Pwede yun. mo tingnan sa aspetong yun na ikaw yung answered prayer niya, ikaw yung dahilan kung bakit naging nakakakain siya ng ilang beses sa isang araw, na natutustusan niya yung family niya, kung meron man siyang pamilya, yung mga ganon. Pwede mong tingnan sa anggulong yun. Pero hanggang kailan nga? Diba? Hanggang kahit hirap naman, ka na. kahit naman hindi ka Becky. 'Di ba? Kahit hindi ka Becky, Ito yun, para pala kahit ipagjowa ka, di ba? Bakit kailangan mong... nakakapagod yun. Been there, done that, girl. Ang itatanong mo talaga sa sarili mo, hanggang kailan ako magbabayad? Hanggang kailan na... Hanggang kailan ka gagastos? Kaya nga. Diba? Diba? Alam mo, gets ko yan eh. Parang yung alang-alang sa magkita, alang-alang sa matuloy ang relationship, kahit na ikaw mismo hirap. Alam mo, partner, meron one time, dati pa to nung araw. Nakakaloka, nag-work pa ako sa bank. Okay. Nagtanong siya sa akin kung meron akong pera. As in, 200 pesos na lang. Okay. Parang nung time na yon, wala pa namang transfers nung year 2001 or 2000. Kailangan nung pumunta actual sa bangko para correct. mag-deposit. Buti na lang, partner, nung time na yun, nag-work ako sa bank. So, bababa lang ako from the 15th floor, pupunta ako dun sa ano. Pero syempre, makikipila pa rin talaga di ba? Alang-alang sa 200 na tineposit ko sa kanya. Di ba? So, alam mo, Sigurado ko ba 200 pesos hindi. lang yan? Kasi partner, wala pa naman akong pera noon. Isipin mo yan, partner. Alam mo yun, Kaya pala nawawala yung gamit nyo sa bahay eh. Nagsasanla ka. alam mo, partner, Binibenta yung mo. pinakamatindi kong nabenta. Ano? Na malaki-laki. Ano? Yung gate namin. Mahal pala yung bakal. Hindi, Alang-alang. Alang-alang. Yun nga eh. Alam mo, gusto mo ba umabot ka doon, Maru? Na parang, yun nga, kanina sabi ni Chuper, grabe yung kayod mo kasi kailangan may babayaran ka. Diba? Samantalang, meron kang pwedeng magkarelasyon, hindi mo, ang pagkayod mo para sa dinner ninyo, para sa ibang, hindi sa kemerut, kundi sa mga iba yung mga pwedeng activities na gagawin. Go to a theme park, Correct. visit a mag-usap lang gandang kayo resort. sa Yung mga Luneta, yung diba? mga ganon. Correct. Nakakaloka, nakakapagod kasi yan. Na ang dapat mo itanong sa sarili mo, Marupok, is that ito lang ba yung pwedeng magmahal sa akin o magbigay sa akin ng atensyon? Yung kailangan ko pang bayaran yung time niya, bayaran yung kemerut niya, di ba? Hindi ka naman, di sana pumunta ka na lang dun sa nagpapabayad talaga kasi walang commitment, di ba? Tama, Yun lang talaga. walang Di ba? Ito may feelings. Walang issue sa madaling correct, salita. di ba? Parang yun lang. Of course, we're not promoting pero anong difference? Tama. Di ba? Anong baka kaibahan? naman, Maru, kaya nagniningil sa'yo kasi ibang level naman yung binibigay na kaligayahan kahit. sa'yo. Hindi Doon naman sa iba, sakto lang. libre pero hawak Oo, balikat lang. Yun sa'yo all the way. Kahit Hindi saan lang- daw pwede. Oo. Diba? At Kahit- hindi lang kamay. Ay, ganun. Oo. Tingnan Diba? mo. Hindi lang kamay yung gagalaw. Ay, naku, nakakaloka. Eh, Baka dun ganon. sa iba, chat-chat lang, tapos dali-daliri makikita sa lang mall. ganon. Pitik-pitik lang ganyan. Sikusikuhan lang.
Ganun-ganun lang. Oo, kaya walang bayad. Oh. Ah. Baka ano yun, baka nagpapa-milk tea lang. Oo, Nood ganun. tayong sine, gano'n, di ba? Ay, Libre lang, mo ako. parang escort, ganun lang. Libre mo ako sine, gano'n, nood Ay. tayo. Pero siko-siko lang. Oo, ganun-ganun lang, no? Oo. May damit, ganyan. Yun sa'yo na i-check-in mo nga Oo, eh. di ba? Baka ganun. Pero yun nga either way, baka nga, pwede. Pwede naman, di ba? Pwede namang may katotohanan. Kaya sa'yo, ano talaga siya, parang all out, ganun. Kasi naman, ukuya naman, hindi ka naman talaga arte-arte. Talagang on the first day, ito nang gagawin natin, ha? Itinerary agad una. Hindi man Check-in agad. Hindi man lang milk tea. O hindi man lang lunch. Oo. Tapos dessert. Tapos Tama. lakad ng konti, ay nauhaw, milk tea. Oo. Ganon. Ikaw, dessert agad. Diretso agad. Panghimagas agad eh. Donchi agad. Shit. Ganon. Hindi, ako Ay, para baka sa kasi akin. inumpisahan niya ng ganun eh. Kaya siguro ganon. Oo. Pero kahit na madami naman nag-umpisa sa ganon pero hindi papabayad. 'Di ba? Yun, I think ako ang lagi kong sinasabi kapag ganitong sitwasyon, it all boils down to self-esteem. How you see yourself. Kasi hindi pwedeng isipin mo na siya lang yung pwedeng magbigay sa'yo ng pagmamahal at atensyon. At kailangan mong bayaran. Diba? Taasan mo yung tingin mo sa sarili mo, Maru. Hindi mo kailangan ng magbayad ng pagmamahal. Tama. Hindi mo kailangan magbayad ng kemerut. Ano ka, deserve mo to be loved. Alam mo, by the way you wrote your kwento, obviously, bubbly personality, 'di ba? Masaya kang kasama. And I'm sure makakakuha Matalino ka eh. Oo, makakakuha ka ng tao na yung talagang mamahalin ka na hindi ka kailangang magbayad. Kung maglalabas ka man ng pera kasi kayong dalawa you decide to to travel, Correct. to buy each other gifts, ganun. Tsaka ang pangit sa pakiramdam, no? Na parang Ang every pangit. time na kasama mo siya, ang iisipin mo talaga pineperahan ka. Correct. Diba? Parang ang pangit ang sama lang sa loob compared doon sa taong kapag kasama mo, 'di ba? Alam mong nandiyan kasi gusto kanyang kasama. Tama. At hindi gusto niya dahil may pera ka. Oo. 'Di ba? So nakakasama talaga ng loob 'yun. And ako nanghihinaing ako doon sa pera. Sayang yung Kasi pera pwede mo siyang eh. invest sa ibang bagay. Siguro Palaguin mo. sa dami na nga na mo, baka mamaya Magkano ba bigayan ngayon? 150 ko alam. pa rin? Hindi naman siguro 150. Nagre-reklamo na partner eh. 150. Baka nagre-reklamo na kasi feeling ko kung 150 lang, yung magre-reklamo yan. Oo. Kahit 3 times a day tayo. Kung 150 lang. 150 lang pala. Sa bagay, Diba? magkano check-in ngayon? Oh, yun pa. So tingnan bukod mo. sa binayaran mo siya, ikaw pa syempre magbabayad sa kung saan kayo Oo nga, nag-check-in. no, magkano check-in ba ngayon, Hindi ko partner? alam. Wala ko idea. Tagal ko hindi nakapunta dyan. Joey, dikdalin mo nga ako. Charot. Diba? O pagpalagay, 1.5, Oh. 1.5. Electric Mahal. pan. Electric pan lang init. Sa motel, 1.5 na? Pumalay ko, hindi ko alam. Parang ang mahal. Electric pan lang, hindi pa aircon. 1.5? Pag aircon, mga Sa- 3,000. Sa mot-mot? Ganun na Oo. kamahal? May nakakapag-check-in pa ba? Doon mo pupunta yung sweldo nyo? O, isipin mo, check-in pa lang. Oh, Siyempre, check-in pa magugutom ka lang. pa. Tingnan mo, i-compute natin. Kunyari, 1.5 average. Siguro 1,000 na para madali ang computer. Ilang oras ba yan? Hindi ko sure. O kunyari 3 hours. 3 hours, 1,000. oh. Doon sa mga nakakaalam, pwede pong mag-message sa amin. Ayan. para tama ang computation namin, Chareng. Okay. O, Okay, Siyempre, go. magbayad ka sa mot-mot. Tapos, siyempre, magugutom kayo eh. Nakakapagod Siyempre, kaya. oo. Makakapagod mag-usap. Hindi, tsaka, talaga yun? Nagsusumigaw yung menu doon, nakakahiya naman. Di mo siya pansinin. Sabi ng menu, hoy, order kayo. Alam order namin, ka na." pagod kayo. O, magkano ang buttered chicken? Oo. O, let's say, 300. O, Yan, kunyari, 300. 300. O, 1,300 na. Tama. O, magkano ang... Tubig dyan. Hindi, may libre naman tubig, di ba? O, nauhaw ulit. O, Oo, magkano nauhaw. naman mineral water? Kunyari, 50. O, dalawa kayo. Yan. 100. So, 1,400 na. Buttered chicken. Siyempre, hindi ako papayag ng buttered chicken kung ako yung kasama niya. O, syempre may rice. May rice, Magkano di na ba? bang rice ngayon? O, let's say 25 isa. Mura lang doon. Kunyari, o 50 ulit. Okay. O, so 1,450 na. Magka-4,000 na kaagad doon pala. 1,450? Anong 4,000? Ay, okay. Minsan di ko sure, partner, kung nag-MBA ka ba talaga eh. Mali yung computation.
Tubon-tubo. Oo, tubo-tubo ka naman eh. O, 1,450. Oo, 1,450. Wala pang pansit. Aba. Syempre may pansit, di ba? 300 na natin ulit. O, 1,750 na. Oo. So, kulang-kulang, kunyari, 2,000. O, Pagkain nyo pa lang yun at saka pagkain mot-mot. mot-mot pa lang. O, Oo. kapag dagdag sa side ng extension, another 500. 2,500. Magkano ang sweldo mo sa isang buwan? Tanong ko lang. Tapos yung 2,500 na yun, kunyari magkikita kayo sa isang buwan. Mga, kunyari, once a week. Once a- O, so- 2,500 times 4, Naku. 10,000? Hindi pa Grabe. kasama yung bayad mo sa kanya. Grabe. Magkano yung bayad mo sa kanya? O, dito na kung ayaw mong tingnan dun sa aspetong feelings and emotions, Oo. tingnan natin sa aspetong financial. Diba? Diba? Lugi ka, Luging-lugi friend. Sayang yung 10,000 mo. Di kung Sayang. inipon mo yan, di ba Correct. nag-business ka, Ay, yung nako. 10,000 mo isang buwan, gawin natin isang taon, magkano na? Tama. Oh. O inihulog mo sa paluwagan. Oh, nako. O di naman kaya ininvest mo sa insurance. O Oo. after so many years, maaano ka pa, protektado ka pa. Oh, O, diba? hindi. Doon tayo sa Kemerut. Di ba? Doon tayo sa Gumastos. karupukan ko. Oo. Doon Pagbigyan ng tayo. kapusukan. Doon tayo sa marupok ako, mapusok ako, go. Sige, intindihin Oh. namin kung bakit mo ginagawa to. Siguro nag-e-enjoy ka kasi. Meron ka namang kaligayahang Oo nagagawa naman. na May nakukuha kapalit. dito. Sabi- Kaya mo pinagpapatuloy yan. Actually, partner, sabi yan ng mga friends kong Becky. Nung meron ako mga friends dati na talagang nahihirapan na sila kakahulog ng motor. 'Di ba? Yung mga ganon. Grabe, may motor na to. Oo. May motor totoo na involved. nga. Alam mo Buti nga yun? ito, butter chicken lang eh. So, ito partner, yung kakilala ko, talagang nagre-reklamo na siya kasi kakahulog niya daw yung motor. Tapos nagkasakit yung nanay nung guy, sunod-sunod siya pa may nagpa-wheelchair. Siya pa nagpa-wheelchair, partner. So, talagang ang dami. Tapos alam mo ba, sabi ko, hanggang kailan mo yan gagawin? Tama. Sabi ko sa kanya. Tapos alam mo, ang sinabi niya talaga, in fairness, katulad ng kababanggit mo lang, partner, meron namang, hayaan mo na ako kasi meron naman kasing kapalit. May Sabi kaligayahan niya, ka meron nakukuha. naman daw siyang nakukuha na hindi naman daw niya nakukuha sa iba. So, pinabayaan ko na lang, ngayon partner, ano na siya, taong grasa. Kakahulog. Yan na. Wala na makain Wala na baliw na. na. Wale. Ganun. Diba? Diba? Pag hindi ka pa naman nakakakain ng tama, Oo, nababaliw ka kung ano-ano correct. may isip So, mo. kumbaga tama partner eh. Tama si partner when he said na gets namin, we're trying to understand na may kapalit naman ito. Pero do you have to pay for that? Tama. Yun lang yun eh. Ang pagmamahal hindi binabayaran. Oo, dapat hindi eh. Totoo yun. Ang relationship dapat hindi binabayaran. Oo. Dapat yan sinusuklian ng pagtrato sa'yo. Ng tama. Ng tama. Ng ng pagmamahal. pagmamahal din. Yun. Totoo yun. At hindi mo kailangang maglabas ng pera. Correct. Kasi lugin-lugi ka talaga pag may may involved ng pera dyan. Wag mong gagawin. May mga iba na ganun talaga at trip nila Unless yun. mayroon kang mga excess Tsaka, resources. Oo, kung extra, ang diba? swelduhan mo 200,000. Extra Ano ba income. naman yung 10,000? Oo. 10,000 plus magkano yung ibabayad? Ano ba naman yun? Happy ka naman. Sino naman kami para pigilan yung happiness mo, di ba? Kaya lang, if you're that type of person who really wants to go into a relationship, I don't think you should go for a guy na nagpapabayad para lang makasama ka. Tama. Yun lang yun. Tama. Whether or not Becky ka, kahit babae ka, kahit lalaki, Tama. hindi tama yung may bayad. Ano, escort? Oo. Nagbabayad? Hindi ka ba worthy mahalin? Kailangan magbayad ka pa para mahalin ka? Correct ka. Maniwala ka, may darating na tao Meron. sa'yo na hindi mo kailangang magbayad para mahalin ka niya. At hindi dadating yan hanggang nandyan ka pa rin na Tama. nagbabayad. Tama. Diba? So, tigil mo na yung pagbayad na yan. Ipunin mo na. Oo. Diba? Lagay mo sa bangko, mag-invest ka, Yan. mag-business ka. Correct. At malay mo, di ba, kapag ka nag-business ka, meron ka makilala na partner na hindi lang Oo. maging business partner mo, kundi maging partner mo for life, ganun, di ba? Tama. Hindi mo kailangan magbayad. Correct ka. Yan. Naku, parang gusto ko tuloy pag-usapan sa podcast partner yung mga eksenang nagbayad ako in the past. Para marami makaka-relate dito, no? Marami. Yung mga nagpa-motorsiklo. Yan, di ba? Diba? Nagpa-check-in. Nag-umpisa sa helmet hanggang motor na yung pinabili. Oh my gosh, 'di ba? Becky naman. Oy, nag-appear na naman itong ating Becky icon sa ating Facebook Live ha. Ibig sabihin yan isang pagpapaalala na sa darating na Saturday umpisa na po ng ating Becky naman. Search for Queen Palavan 2021. Ang tabayanan. O siya mga kabisya, exit na po kami. Again, maraming salamat sa iyo Maru for sending your story and I hope yung pagiging Maru na yan matigilan mo na. Okay? You may send your stories kung
gusto mo mag-email, go, go, go. Send your stories at... Maiwagang burnaystory@gmail.com. Malay mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, ang paghintay sa taong di ka kayang mahalin. Ay katumbas din ang paghintay na tumamis ang asin.